Kilob na ning migit 7 banwa gugusal niya kanuing Department of Information and Communications Technology o DICT bang asulong in digitalization king bansa. At bang lakwas pang atulak ing kebalon na rin kaya katamong kabalandigil karami aliwarang programa. Medong original roadshow ing panimuna ng yan ng DICT ay inaus dang baayang digital ang bagong Pilipinas. Mararapat siya inikin National University Clark manibat nga ning March 14 at mapupus king March 15. To bring public awareness on what Bagong Pilipinas and DICT's role in this Bagong Pilipinas campaign, and how we are bringing about our contribution to the development of the country and pursuing the national development agenda of the President. Nasa na muna man kanuning roadshow aamuyutan na rin sabla ako mawal ng digitalization at transformative efforts na ning gobyerno. Mumuna ng takbang kini ing pamangamit at pamagrehistro king eGov.ph Super App amilan sad anya pang June 2023. May disenyo ya ini para gawang mayan at simple yung proseso na rin aliwang transaksyon king gobyerno, kalupan na ning pamangwang business permit, tax processing at civil registration. Aparti pa kanini, atin niya mo namang i-report system ini bang apabilisin pa magrespondi na ni Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at aliwa pang frontline offices. This app is continually evolving dahil depende po itong app sa maturity level ng mga ahensya ng gobyerno na kayang kumonek sa app. So kung medyo luma yung mga computers nila o mga legacy systems, yung mga app ng ahensya ng gobyerno, kailangan tulungan pa ng DICT para ayusin yun upang makakonect ngayon sa app na ito. So kung tingnan nyo, when you download from Google Play or from Apple Store, tingnan nyo yung score, yung rating itong app na ito. I think we're doing what? 4.6, 4.5, 4.6. Napakataas po. So far, sabi nga ng Google at saka ng Apple, wala pa sila nakitang government app na ganun kataas ang rating. King kasalungsungan atin namigit 2 milyon downloads para king meshabing app. Kabang 60 million karing 84 million na laring digital IDs a-convert na ning DICT. King mabilog ayato metong yung Pilipinas karing bangsang ating super app kadane ing Singapore at Australia. Umikot na kami sa maraming bansa all over the country na supposedly advanced sila sa digitalization and sa governance. Pero namamangha sila na nagawa natin dito sa Pilipinas itong super app na ito na-integrate. So marami sa kanila gustong matuto paano ginawa ng Pilipinas ito. And we are actually being showcased worldwide by many international agencies. Samantala, malyari ang i-download ang eGov.ph Super App king Google Play Store at Apple App Store. Ako, Inkia kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.